Ay, grabe! Ang galing niyang gumawa ng eyeliner. Idol. Ikaw na. Ikaw na talaga. Myra here and welcome back to another video. For today's MaiTutorials video, ang gagawin natin is another recreation ng isang beauty vlogger. Her name is Leti Sha and gumawa siya ng Arabic or Arabian inspired na makeup. So, yun yung gagawin natin today. I-recreate natin yung ginawa niyang makeup for today. Before we begin guys, uunahan ko na kayo kung meron kayong naririnig na nagpupukpukan sa background. Pasensya na po. I will apologize because ginagawa yung aircon namin dun sa kabilang kwarto and hindi na tayo makapagreklamo. Kailangan talaga magawa na siya dahil sobrang init ngayon. So for that, I'm sorry for the background noise pero tuloy pa rin tayo sa pag-film. So bago ang lahat, mag-moisturize muna tayo ng face. Actually, kanina naglagay na ako nitong fresh Jeju Aloe Ice as my moisturizer. Pero papatungan ko pa siya nitong Lux Organics Rose Water Glow Mist para talagang hydrated na hydrated yung ating makeup for today. Kasi medyo makapal yung ilalagay nating makeup para hindi siya mag-crease at mag-crack. Ayan. So, once again, itong recreation na to, medyo iti-tweak ulit natin kung paano ginawa yung makeup. Kasi, while watching the first part of the video, napansin ko na nag-base muna siya, and then nag-cream contour, nag-cream blush, and then concealer. Tapos, ginawa niya na yung eyes. And then, saka pa lang siya nag-set ng powder. For me, hindi ko pwedeng gawin yun kasi for sure magka-crack and mag-crease. And pangit yung finish ng foundation natin. So, ang gagawin ko is yung pinakamatagal na parte muna, which is the eyes. Kasi medyo complicated yung eyes. Medyo bongga yung eye makeup na to. So, unahin muna natin yung sa may eye part bago ko gumawa ng base. But before that, gawin na muna natin yung ating kilay. And dahil pakak na pakak yung kilay dito sa video na to, ang gagamitin ko is the EB Eyebrow Kit and then mag-brush din tayo para dun sa parang bushy brow effect. So, ito yung gagamitin ko, yung EB Brow Kit. EB Advance. Ang dumi-dumi na kasi ang tagalan nito sa akin. Tapos, gagamitin ko ngayon yung wax dito para kapit na kapit yung pigments na ilalagay natin. Ipag-mix ko itong full tone na brown tsaka itong warm tone na brown dito. So, ito, para mas laban na laban yung kilay natin, gagamitin ko yung Focal Year na concealer in the shade 02. So, lilinisin lang natin yung ating kilay. Okay, now, napakak na yung kilay natin. Proceed na tayo sa eyes. Lalagyan ko na lang din ng concealer yung aking
lids para mas lutang yung kulay. And to prep the eyelids. So, more on pink yung kanyang, kasi aurahan. So, ganito ang gagawin natin. Gamitin ko itong Lambskin Manila Skin Eyeshadow Palette. So, una kong gagamitin is itong shade na ito, Huh? Tama ba yun? Okay, wait lang. Medyo naguluhan ako kasi sabi niya, yung picture na pinakita niya, medyo pink yung, yung shade na ginamit sa eyes. And then, she went on with a warm orangey shade. So, hindi ko alam. Siya na lang gayahin natin. Medyo orangey na shade. So, nilagay niya rekta agad dun sa may crease line. So, yun yung gagawin natin. Okay, so para mahabol yung color na ginamit niya, I'm using Wet n Wild Rosé in the Air palette. And then, I'm going to be using this shade right here kasi medyo brick red ito. Pero, hindi siya ganun ka-dark. So, imimix ko siya with this transition shade. So, mix ko lang tong dalawang to. Okay, and then, I'll mix it here sa back, sa cover, para ma-mix together. And then, rekta niyang nilagay dun sa crease line. So, sa akin, para makita, nilalagay ko siya above my crease line. Slightly higher than my crease line. Pero pag nakadilat ako, nakikita pa rin yung shadow. So, I'll tilt my head a little bit up para makita ko yung sa may taas ng crease line, and then dun ko siya ilalagay. It seems like in-extend niya yung color papunta dito sa socket, connecting it dito sa may bridge ng nose hanggang dito. Hindi niya pinasok dito sa may mata, pero in-extend niya papunta dun sa ilong. So, ganun yung gagawin natin. Tapos, yung next na nilagay niya is parang medyo reddish na orangey na shade. So, mayroon ako nakita dito sa Impressed You palette. Ayan, itong shade na to. This one. And, ito siya sa swatches. So, ito yung nakikita ko na closest dun sa nilagay niya na shade. So, kumuha siya ng mas maliit na blending brush. And then, ang ginawa niya, nilagay niya dun sa outer part, and then nilagay niya dun sa outer part, and then kinoncentrate niya dun sa mas sa crease line. So, tayo gagawin natin slightly above the crease line para pag dilat natin, nakikita pa rin yung shade. And then, nilagyan niya na rin dito sa may outer thirds nung mobile lid. So, ilalagay na rin natin dyan yung shade na to. Ulit ako guys ng brush. Flat shader brush yung ginamit ko para ma-pack on talaga yung color. And then, pagdating dito sa may, hinihiga ko siya para makapag-create siya ng mas precise na linya.
Okay, so next, kumuha siya ng concealer, tapos gumawa siya ng half-cut crease. Okay, so gumamit siya ng gold na shimmer glitters. So, eto na lang yung gagamitan ko. Gold siya na shimmer shade. And then, i-extend ko lang tong gold shade dito para ma-blend sila. Itong dalawang colors ito para mas ma-blend sila. Okay, so now naglagay na siya ng eyeliner. Pero before tayo mag-proceed doon, tatapusin ko muna yung base ko. Ayan. So, maglalagay tayo ng foundation. Yung ginamit niya na foundation is lighter than her skin tone. Kung last video natin, kinailangan ko ng darker than my skin tone. Ngayon naman, kailangan ko ng lighter than my skin tone. Unfortunately, wala din ako nun. So, ito pa rin yung gagamitin natin, yung All Day Liquid Foundation in the shade Oriental. Dahil pakak na pakak at makapal ang coverage na kailangan dito. So, ito yung gamitin natin dahil maganda at lumalaban yung coverage nito. Tapos sa concealer din siya. So, ito na rin, Faux Color Concealer. Lagyan natin dito. Tapos, naglagay din siya ng cream contour, pero manipis lang. So, maglagay tayo. Ang gagamitin ko yung Crayons Contour Stick. Naglagay din siya ng cream na blush, pero since wala akong cream na blush, ito na lang Sansan Multi-Way na tint yung gagamitan natin. Sinasabi niya medyo pinkish-pinkish. So, itong shade na Tomorrowland yung ating gagamitin. Set ko lang yung face ko para hindi siya maglinya-linya and hindi siya mag-crack. Since yung ginamit natin na foundation is sakto lang sa skin color ko, iba-brighten ko yung powder. So, I will be using this Pond's White Beauty Insta Bright Tone Up Milk Powder. Ayan. Ay, grabe! Ang galing niyang gumawa ng eyeliner. Idol. Ikaw na. Ikaw na talaga. Gagawin ko lang yung eyeliner off-cam kasi kailangan ko na matindihang konsentrasyon sa pag-eyeliner. And then, maglalagay na rin ako ng falsie. So, I will be back. Okay, tapos na yung ating mata. I'll just walk you through it kasi hirap na hirap ako magtongkel nung aking liner. Ayan, tapos natutuyuan pa yung dulo niya. Kailangan ko na yatang kumuha ng bago. So, the liner that I used is this Caroline Graph Ink Liner. So, naglagay lang ako ng liner. I winged it out. Ayan. And then, dito sa lower lash line, dito sa outer third, dun mismo sa waterline, ang nilagay ko is this Wet n Wild na color icon, yung nude. This one. Hanggang halfway lang. And then, dito sa loob, ang nilagay ko is the Wet n Wild color icon na black. Dito sa loob. And then, dun sa lower lash line, so outside of the waterline, baliktad naman sila. So, dito sa outer half, naglagay ako ng black na eyeshadow. And then, I smudged it. And then, dito sa inner half, ang nilagay ko is this Vice Aura Glow Splendid. So, dito. Para sa inner eye na highlight. And then, now, ang gagawin natin is
Oh, by the way, for the lashes, ito yung lashes na ginamit ko. Kasi, para dramatic tayo ngayon. So, now, magdadagdag lang ako ng contour powder and konting blush and for my nose na rin kasi hindi pa siya nakakontour. And then, highlight. Yun na lang. So, ang gagamitin ko, itong Sansan face sculptor for the contour. For the blush, ito na ring Sansan High Definition. And then, for the highlighter, gusto ko icy and bright talaga siya. So, ang gagamitin ko is this Vice Aura Glow Splendid for our highlight. For the lips, ang gagamitin ko is this Maybelline Mauve for Me. Dahil mahilig siyang magpatong-patong ng lipstick, papatungan din natin. I will use EB Advanced Lip Define Matte Lipstick in the shade Cashmere Blush. Dito lang sa may gitna. And then, papatungan ko siya ng EB Advanced Vinyl Lip Gloss. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to give this video a thumbs up kung nag-enjoy kayo sa video natin for today. And also, do subscribe to my channel if you still haven't. You may also follow me on my other social media accounts. I'm Myra Paneda on Facebook, Twitter, and Instagram. Thank you so much for watching and I hope to see you again on my next video. Bye!